Busog muna ako. Baka ano, patay na ako dyan. Okay, 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Go! Rock and roll! Not a race! Not a race, everybody. Be careful. Just be careful out there, guys. Stay hydrated. Go, go, go! This is not a race. Please be careful on the descents. Careful on the descents. Let's stay hydrated, guys. Let's get back to our loved ones in one piece. Safety first. Safety first. Mag-iingat kayo lagi. Be careful on the road. Dami pala. Na-release na kami. I'm check it. 5:09. Around 198 kilometers to go. Nakikita ko na yung bundok.
malay mo. Hindi ko, wala. Ano ka ba? Throat spray? Ha? Throat spray? Throat spray? Oo. Okay. Ako feeling ko na-irritate ko kasi Kakate. Basta yan. Basta huwag kang uubo ng ahon. ha? Kang uubo ng ahon. May habol hininga. Pagod ako dun, habol ah. Ayun. Haba na yung habol namin. 250 kami. 50 takbo namin para makahabol. Okay. Hindi ko nakikita. Bye-bye. $190 na lang. Ayun, nakangiti pa tayo. Mamaya, wala na. Going! Going! Let's go, Yang! Ayan na! Whoop whoop! Yeah, boy! Let's go! Let's go. Let's go. Let's go. Yes, boy. What a beautiful day.
Layo-layo. Yan na lang. 190 na lang. Kapay mo ng ahon. 95. Woo! 185 na lang. Ako ng ahon ah. Layo pa no. Okay lang sana makatag lahat. Ganito lahat eh. Oo no. Nagkakagaling ko. Halos sakto yung ano eh. Ahon. Sana pwede mo tumigil sa beach, maligo man lang. Bago mabay ko ulit. Oo, pag relax ko. Ewan ka lang ha. Baka diretso ulit, kama eh. Tulog muna. Naka-aerobike, naka-aerobar eh. Tulog siya ka tulog eh. Tulog pala na lang. Shoutout sa aking mga friends na hindi nakasama. Next time, sana makasama lahat. Isay ko, tambay ng babas. Shoutout sa inyo. Dapat ganito lang. Tapos pagkakayata na mga 5 na. Sana yun eh. Lapit na to eh. Ingat sa tulay. Oo. Woo! Ganda. Excited na ako makita ka muli kasi malapit na kami. Matapos.
4.5 kilometers. Ganyan. Hindi, mas steep pa. Wala pa to. 2% pa lang to eh. Yung pinakatuktok siguro nasa 11. Bakit ang bilis siya umakyat? 11% yung pinakamataas. Yung So, floor pala niya hindi Relax. Okay ba yung akyat niya? Pahinga tayo. 5%. Bawi na lang tayo sa patag. Pero lakas ang hangin dito ka. Ay, bang takbo natin pang patag? Benching ko. 25 lang, okay na yan. Mataas pala. 12%. Bag to? Oo. Hindi, mamaya. Six pa lang to. May recovery naman. Start climb again. Ang grade to? 5 pa lang. 5 pa lang. Nalayo to. Kapali mo. Okay na eh. Layo to, boss. Dami na agagan ba dito? Oo nga eh. Nakapag-order ka pa rin. Ayaw ka ba? May tali pa kayo sa kuya? Kahit lahat ng tao. Isa pa lang. Kanina inaon namin 12% pa lang. So ito 9 to. Inatok-tok yata 12. Pero mahaba eh. Inaumpisa pa lang eh. Ka-release pa lang sa atin, mahuhulog na ako eh. Hindi ko na-release yung glitch. Yan. Tama naman to pahinga lang. Oo. Ay, pero pahinga. Hindi tayo ano. Ay nako. Kasalanan ni Luto eh. Gaya pa dito Baler eh.
Ha? Oo nga. Morning, boss. Morning. Hi. So 11%. Unti na lang. 150 meters. Kining-kini. Happy Father's Day. Whew. Tatagin na. Ha? Malapit na matapos. 100 meters na lang. Si Garmin. Sabi niya tapos na. Hindi pa eh. So tapos na. Maahon. Papahinga muna kami.
Kaway. Thank you. Buhari mo na. Reload muna, reload. I got my head checked by a jumbo jet. It wasn't easy, but nothing is. No. When I feel heavy metal, and I feel that I need when I lie and I'm easy all of the time, but I'm never sure why I need you. Please I need ya. I got my head down when I was young. It's not my problem. It's not my problem. When I feel heavy metal, and I feel that I need when I lie and I'm easy all of the time, but I'm never sure why I need you. Please I need ya. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Oh, yeah. Si Papa Mike. Ayun na, nagsira siya. Ayos ka, Mike? Ayos ka lang? Ang leader ngayon, si Mike. Leader ng tatlong leader. Yun. Ilang kilometers na tayo, Bill? 34 pa lang? 34 bilang may oras na. Abot kaya tayo? Oo. Abot yan? 1 hour pa lang tayo, nagbabike? 1 hour. May hangin. So ito, ahon na naman kami. Medyo mahabang ahon ulit ito. Sound trip muna tayo. Hanap tayong sounds. Woo! Ahon na naman. Sa mga panahong nais mong malimot, bakit bang bumabalik ang iyong mundo? Kinagalawan, ang buhay ay sadyang suliran, di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Pagkabigo, tayo lang ang ulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, hindi lalaban. Huwag mong isuko at iyong labanan. Simpleng ikaw lamang ang may madilim na kapalaran. Ika'y hindi tatalikuran ng ating Ama na siyang lumikha. Ha! Meron pa! Ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Pasakit mo'y may katapusan. Backshit! Kaya mo yan. Pagkabigo, talin lang ang ulo sa isipan. Mga
wasn't easy, but nothing is. No. When I feel heavy metal, and I feel that I need when I lie and I'm easy all of the time, but I'm never sure why I need you. Please I need you. I got my head down when I was young. It's not my problem. It's not my Ito talaga pinunta namin dito. The view. Grabe. Kahit pagod ka pa din. Ganda. Lasa Reyna nito. First checkpoint. There's 50 kilometers done. 150 na lang. Yahoo! Yahoo! Doggy!
answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art. So, ay nako. Pangatlong climb. 2 kilometers. Ang haba. 9%. Grade. Ayun na. Ayop. Ay. Haba-haba to. Mamaya tayo magkita. Napagod. Ayun yun eh. Kawawa ang bike. Go, kaya mo yan. Yung kabilang page. Oh, kasama yung tatay. Pero ano, yung sagsa. Yung Problema. babae, mag-isa lang. Yung may ano, may trailblazer. Problema kasi dun sa ano. Oh. Problema kasi dun sa sag natin. Hindi tayo kaya bit-bit yun. Pag kailangan. Food trip, food trip lang. Kaya pala, kaya sarap puto pa lang eh. Ano tayo galing, oh? Kaway-kaway muna kayo. Habang fresh pa. Ano? Kaway-kaway. Okay. Hindi na tayo fresh, babe. Fresh ba? Ay, hindi ba? Ano? Ay, nako. Oh, yan nga. Yung kanina kausap ko yung potential. Ano lang din sa Solo siya. Dalawa sila, kanina natin sa ano. Ah, gano'n? Oo. Isa lang isa. Hindi lang naiwan yung isa kasama. First ano yung ano, first Audax na yung tubig. Yung dapat pupunta natin. Siyempre, matapos ang ahon, andi ahon. After isang ahon na naman. Grabe itong baler. Actually, ito yung part ng recovery. Ayop. Unag mo. Kaya usong na. Kaya natin bumawi. So
Peloton. Iniwan namin sila. Ang babagal kasi nila eh. So, mga week. Hindi guys sabay sa cadence namin. Lalo na yung mic. Naku po! Pakabagal ng cadence. Kita-kita na lang kami doon. Tayo namin sila. Kilometers. Kalahati pa lang. May yellow daw. Asa ba yung cabin? Pahinga muna. Next checkpoint may cut-off ng 3:42 p.m. 3-4. So dapat around 160 kilometers yun. 160. So plus Kami sa checkpoint. 60 kilometers. Pabalik na kami. Pabalik. Yung kanina. Babalikan namin. Yun pa rin. 3:42. Ayun ba yun yung kanina? Ayun kaninang checkpoint. Yung 30 km. 48. Yung 48 kanina. Yung unang checkpoint Unang checkpoint. Yung unang 48 yun. 48 ba? Ah. Around 30. 48. Dalawa lang naman, di ba? Yun na tsaka ito. Bye! Bahala na. Sapayan tayo. Sapayan walang tulog eh. Okay. Ayun na, pabalik. Lang tayo sa... Hindi. Buka to na ako doon. Tarik yun. Itong hawak nito. Relax na relax. Sada ng balikat ko. Yan narinig. Yan narinig ko kanina papunta ako dyan. Onti na lang. Tayo ng onti. Kanina pa yan ah. Mga 20 tao na yung sabi sa akin ng onti. Oo. Visit yun. Lapit na. Onti na lang. Yung mga tao pag nasulubong namin. Onti na lang. Yun nga nalalali, parang tamad ka na tuloy. Nakakalayo pa eh. Ayaw pa talaga. Eh, sinasabi sa amin yun, 10 kilometers pa eh. Hindi na tapos yung 10 kilometers. Sige ah! Ayos ah! Flat light ah. Thank you.
kami pwede dun eh. Bagal kasi nila, iniwan ko sila eh. Mamaya na kayo, sa likod ako. Ayun, lumapit kay Clark ah. Lapit ka kay Clark.